O, oh, so ito po, basahin po natin yung mga naging sagot ni uh, Representative Joey Salceda dun po sa mga katanungan ni Senadora Amy Marcos tungkol po dito sa Maharlika Wealth Fund. Alam nyo, sa totoo lang po, hindi naman biro yung pera na gagamitin po dito. Kaya tama lang, tama lang na magtanong itong si Senator Amy, yung ibang mga senador, yung kung paano gagawin at paano, paano uh, I-implement itong Maharlika Wealth Fund uh, Hindi po biro yan Talaga pong uh, Mabigat na pag-aaral Ang kailangan pong gawin po dyan and uh, itong si Sen. Ayme Iba kasi pinag-aaway sila Ginagawa lang naman po niya ang kanyang trabaho Pagdating po sa bil uh, bilang isang senador, kaya po nagbigay siya ng mga katanungan na 'yon. Ah, uh, ito yung katulad ng isang tanong niya, dapat kahit sovereign fund ang tawag sa Pilipinas lang ang investment, 'wag naman domestic and foreign corporate bonds. 'Yun po yung sabi ni Senador Rimi o sabi ni uh, Kong Salceda. A fund that grows faster due to some exposure to high return foreign investments is better than a smaller and severely constrained fund exclusively investing in domestic investments Ibig sabihin, mas marami pong opportunities para kumita ng pera kapag pwedeng mag-invest sa mga kumpanya abroad uh, Make sense naman, pero syempre may, may risks involved din dyan pero 'yun naman gano naman talaga minsan high risk high reward. Oh that said I would welcome a proposal to ensure that a certain percentage of the fund should be invested in domestic investments. Oh 'yun. Oh, sabi pa ni Senador Aimee, kung land bank ang priority dapat pagsasaka at land reform, kung DBP, infra, uh, kung pag PCSO, ospital at gamot, dapat klarong programa ang mapupuntahan ng bawat halaga. Sabi naman ni Kongsal Seda, pooling of funds is a key feature and advantage of the current proposal since it maximizes the impact that uh, itong mga uh, government... Uh, own institutions can make compared to what they can achieve on their own. Kapag mas malaki daw yung pera, sama-sama galing sa ibang ahensya, mas makakapag uh, mas makakakuha ng magagandang investments para mas mabilis lumago yung pera. That said, we can prioritize certain investments in agri, infrastructure, and healthcare. Oh, maganda nga yung nagtatanong kasi kubaga nagkakaroon ng compromise, nagkakaroon na pa, mas napapaganda yung panukala. Uh, sabi ni Senador Aimi, ito din yung maraming maraming nagtatanong eh, wag nang isama please ang SSS at GSIS. Ibang usapan ang retirement funds. Dapat zero risk 'yan. Nauubos na nga sa inflation at taas ng presyo kung saan pa ilalagay. O, the government guarantee dito sa mga institusyon na yon, uh, in the form of preferred shares and convertible debts would make this investment zero risk. Ibig sabihin kung ano ano man yung mawala kung sakaling by any chance mawala yung sa pera mapapalitan din ng gobyerno dito sa Uh, GSIS at sa SSS. Pero parang ganun din yun, diba? Ba't 'di ba? Bakit na lang magaling sa gobyerno kung gaga gagarantihan dan din naman, 'di ba? Bakit pa kailangan para So, ito yung medyo mabigat na issue eh, sa SSS at sa GSIS. Kung kailangan bang kasama sila, dapat ba pera nila yung gamitin diyan o kumuha na lang sa iba? Kasi yun eh, medyo, medyo maano nga kasi pensyon ng taong pinag-uusapan dyan So dyan ang medyo uh, critical na topic at marami sigurado ang aalma sa usapan na yan. So, tingnan po natin kung ano mangyayari in the coming uh, days and weeks. O, paano na damay ang mga call center, mga BPO at OFW remittances eh, hindi naman pera ng BSP yan, huwag nang bawasan ng kahit isang pusing ang pinaghirapan nila. Ayun. So sabi naman ni Kong Salceda, we have already amended the provision so that the BSP's required investments come from declared dividends, not foreign currency reserves from OFW and BPO remittances and income. So sa declared na dividends ng BSP, kukunin yung pang invest Mahabang usapan to, maski ako hindi ko naiintindihan yung bawat aspeto, o, pero pinag-uusapan. Maganda din naman yung ginagawa ni Senador Amy kasi marami talagang tanong ang taong bayan. Hindi naman pwedeng ano, hindi naman pwedeng uh, uh ganun kalaki eh, ano lang tayo ng ano, oo lang tayo ng oo. Syempre kailangan tayo din mismo pera natin 'yan, pag-aralan natin uh, tapos maglabas tayo kung ano yung pinaka-perfect na way, kung ano yung pinaka-magandang uh, paraan para ma-implement itong Maharlika Wealth Fund. Uh, if ito if matutuloy to if itutuloy natin at all Ma mahaba-haba debate yan to usapan yan so yun lang po yung latest po natin tuloy-tuloy lang po yung coverage see you po sa next video stay safe parati guys bye bye